Kaliwat kanan ng mga kasiyahan ngayong holiday season. Nariyan ang get-together at reunions, Christmas at New Year's party, at iba pang public at private events. Sa ganitong mga selebrasyon, madalas hindi nawawala ang fireworks display o paggamit ng mga pailaw at paputok. Kaya naman, mahigpit na nagpapaalala ang mga otoridad sa paggamit ng mga ganitong produkto. Talagang ganun mag-celebrate ang Pilipino, no? Pero ang sinasabi po natin, be safe. Sa pagbili ng mga paputok, mayroon daw standards ang DTI na kailangan tingnan. Mayroon pong standards na pinapaira lang DTI sa mga fireworks natin at saka mga firecrackers natin. Ang mga imported ay meron din pong ICCN at yung mga locally manufactured ay meron din po silang BPS. Para naman sa mga nagbabalak pang bumili ng Christmas lights bilang pangdekorasyon, kailangan daw sundin ang instructions. Ang series ba ang pwedeng pagdugtong-dugtungin? Kapag nasagad po natin yon ng 5, ang rini-require po ay 3, dito po nagkakaroon ng problema. Kaya be careful din po sa bagamat okay yung product, for example, pero kung hindi tama yung pagkaka-activate nito, baka doon po tayo magkaroon ng problema. At ito po ay pinagmumulan ng mga sunog. So sa Christmas lights din po ay meron yung BPS marking at meron po siyang ICC sticker. So bilhin lang po natin yung locally approved or imported na approved ng DTI pagdating po sa fireworks and firecrackers and other lights po na ginagamit natin during this season. Samantala, naglabas naman ng Civil Security Group ng Philippine National Police o PNP ng listahan ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices na ipinagbabawal. Kabilang dito ang Watusi, Piccolo, Pop-Up, Plapla, 5-Star Big, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Atomic Triangle, Large Size Judas Belt, Goodbye Delima, Hello Columbia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rockets, Quiton, Super Lolo, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Bin Laden, Coke and Can, Pillbox, Kabasi, Special King Kong, Atuna at Goodbye Chismosa. Gayon din lahat ng overweight at oversized at mga paputok na mayroong mixture ng phosphorus o sulfur na may chlorates. Lubhang delikado at posibleng makasakit ang mga nasabing paputok. Sa datos ng PNP, umabot sa 4 ang nasawi, habang 520 naman ang bilang ng firecracker injuries sa bansa sa pagsalubong sa taong 2024. Liana Canilaw, CLTV 36 News.